Good morning mga besh! At magluluto tayo ngayon ng gulay. Ito yung mga ingredients: okra, sitaw, ang tawag dito, sigarilyas, tapos kamote, kalabasa, paminta, talong, asin, sibuyas, at ang gulay ko, sari-saring dahon, alugbate, talbos ng kamote, at saka saluyot. Yun lang. Ito, unahin natin ang kalabasa. Gusto ko nuuna yung kalabasa kasi gusto ko durog siya kapag luto na. Ayan. Isunod natin ang kamote. Kahit anong kulay ng kamote, pwede. Ito lang kasing available kanina sa palengke, kaya ito ang nabili ko. Kasunod nyan, lagyan natin ng tubig. Saka ilalagay natin ang asin, paminta, lagyan natin ng tubig. Antayin muna natin siyang kumulo bago natin ilagay iba nating gulay. Ayan, takpan muna natin siya. Lalagyan natin ng bagoong isda, panlasa. O, 2 kutsara lang, huwag masyado kasi baka umalat. Susunod natin ang okra at saka iba pang gulay. Pag nakita mong luto na ang ibang gulay, lalagay mo na to ang dahon, pinakalas mo. Oh my God. Ang tawag sa amin, sa Bisaya, laswa. Ang tawag yata dito sa Maynila is dinding. Ayan ang ating finished product. Luto na po ang ating gulay. Okay mga besh, ito na yung aking finished product. Sana nagustuhan nyo, subscribe lang kayo. Yun na po, salamat, bye-bye. If you love our video, please subscribe to our channel and turn on the notification bell. And please leave a like. Thank you!